Hindi alam ng karamihan ang naging buhay ngayon ng dating sikat na aktres na ito at kaya pala nawala siya sa kabila ng kanyang kasikatan. Kung gusto niyong malaman ang lahat, tutok lang dito sa Get in Touch. Isinilang noong ika-16 ng Marso taong 1987 sa San Pedro, Laguna si Amparo Diaz o mas nakilala nga ng publiko bilang ang dating aktres na si Pau Diaz. Si Pau Diaz ay nakapagtapos ng kanyang edukasyon ng elementarya at sekundarya sa St. Paul Montessori School sa San Pedro, Laguna, kung saan ay nagtapos nga siya bilang valedictorian ng kanilang klase. Taong 2003 hanggang 2005 naman ay nag-aral sa Perpetual Help Laguna ang dating aktres at kumuha nga ng kursong Communication Arts kung saan dahil sa kanyang husay ay lagi siyang pasok sa pagiging isang dance lister. Taong 2003 rin nang manalo sa pageant na hiyas ng San Pedro, Laguna si Pau at matapos ng kanyang pagkapanalo ay nag-audition siya para maging kalahok sa Binibining Pilipinas. Ngunit dahil sa nasa 17 taong gulang lamang siya noon ay hindi siya tinanggap sa nasabing pageant. Matapos ng hindi pagkakatanggap sa kanya bilang kalahok ng Binibining Pilipinas, ay sumali siya sa ikalawang season ng talent search noon ng ABS-CBN na Star Circle Quest. Nakapasok siya sa top 15 ng nasabing talent search, ngunit bigo naman siyang mapabilang sa Magic Circle of 10. Ngunit sadyang nga talagang nakatadhana na kay Pau ang makapasok sa mundo ng showbiz dahil sa pamamagitan ng wild card kung saan ay nanalo siya dahil sa dami ng text vote na kanyang natanggap ay muli nga siyang nakabalik sa nasabing kompetisyon. Sa pagtatapos ng kompetisyon ay nakuha niya ang ikatlong pwesto at ang nagwagi nga noon bilang Grand Teen Quester ay si Erich Gancayco na ngayon ay kilala ng publiko bilang ang aktres na si Erich Gonzalez. Matatandaan rin na muling sumali sa isang reality show si Pau at ito nga ay ang Cupids, kung saan ang mga kalahok ay panay mga artista ng ABS-CBN. Ang kanyang mga nakasama sa kompetisyon na ito ay sina Hil Yulo, Hazel Ann Mendoza, Carla Humphries, Isabel Blesi, Vanessa Gomez, Andrea Torres, Karil Marquez at Pauline Luna. Nang matapos nga ang nasabing patimpalak ay tinanghal na Ultimate Love Team ang Powell. Natambalan nga ni Pau Diaz at Michael Compas. Samantala bilang isang aktres ay batid natin na may angking husay at talento rin si Pau. Kaya naman talagang marami rin siyang ginampanan na karakter sa iba't ibang mga proyekto sa telebisyon. Ilan nga sa mga kinabilangan niyang serye ay ang Ronin 2007, Natutulog ba ang Diyos 2008, Tayong Dalawa 2009 at Magkano ang Iyong Dangal noong taong 2010. Isa naman sa mga naging leading lady role ni Pau ay ang proyekto niyang Precious Hearts Romances, The Subtitled Bride, kung saan ay nakapareha niya ang aktor na si Rafael Rosel. Huli namang napanood si Pau ng kanyang mga tagahanga sa seryeng Maria la del Barrio na pinagbidahan ng tambalang Erich Gonzalez at Enchong D, kung saan ay gumanap nga si Pau bilang kontrabida sa buhay ni Erich. Ayon sa mga naging ulat, ng panahon na ito ay hindi na natapos ni Pau ang nasabing serye dahil matapos niyang ikasal ay tuluyan na nitong iniwan ang kanyang showbiz career.
Sa naging panayam via email interview kay Pao noong buwan ng Setyembre taong 2020, ay ipinaliwanag ni Pao na hindi bigla ang naging pagpapakasal niya at pagkawala sa nasabing serye dahil bago pa man umano ibinigay sa kanya ang nasabing proyekto ay nakaschedule na ang kanyang kasal at ito ay alam ng management. My wedding was already scheduled even before the show was offered to me. The management was aware and the show was scheduled to conclude the August of that year. So we thought that I could do it and the timing was just right. But then there were some delays and it had to air at a late period, which unfortunately clashed with my personal plans and so it had to be that way. Ang naging pahayag ng dating aktres. Taong 2011 nang ikasal si Pao sa kanyang asawang si Fabian at matapos ang kanilang pag-iisang dibdib ay agad ding nag-migrate sa Singapore ang mag-asawa. Sa ngayon nga ay mayroon ng 2 anak ang dating aktres. Ang kanyang panganay na anak ay si Lucas na 6 na taong gulang na at ang ikalawa naman ay si Daniela na 2 taon na ang edad. Maliban sa pagiging isang housewife, ay nagtatrabaho na rin ngayon bilang isang data analyst for financial institutions si Pao at abala rin siya sa pagbablog na sinimulan niya pa noong 2019. Iba-iba talaga ang buhay na mas gusto ng mga artista at mas gusto nilang mamuhay ng malayo sa mga intriga at mapanghusgang tao sa lipunan. Di bali maganda naman ang buhay ni Pao ngayon. Tahimik at hindi nasasangkot sa mga intriga. Kasama pa niya ang kanyang pamilya lagi, kaya naman wala na siyang mahihiling pa sa kanyang buhay. Yun nga lang, namimiss rin siya ng kanyang mga tagahanga na makitang umarte sa harap ng kamera. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.